inaakala ng iba na ang pananakahan at paghahayupan ay para sa matatanda lamang, hindi na ganito ngayon. Karamihan sa gitnang Luzon, maging ang mga kabataan na tiniguri ang pag-asa ng bayan ay siyang aktibo na din sa gawaing bukid. Ang Agricultural Training Institute o ATI ay hindi lamang nagbibigay suporta sa mga agricultural extension workers at magsasaka, kundi maging sa iba't ibang organisadong samahan. Isa sa mga programa ng ATI ay ang pagsuporta sa 4-H Club. Ito ay isang organisasyon na naglalayong magbigay kaalaman at kakayahan sa mga grupo ng kabataan sa larangan na naaayon sa kanilang kakayahan. Ako po si Michael Santos Enriquez. Nakatara po sa Santo Domingo, Rin Bataan. At ako po ay 31 years old na at kasalukuyan po may ginagawang bukid na tatlong balitang at kalahati po dito sa ating lugar. Si Mr. Michael Enriquez, isang nagtapos sa Alternative Learning System o mas kilala sa tawag na ALS, ay naging dating OFW sa Dubai na nagtrabaho bilang isang kusinero sa loob ng 3 taon. Kahit nagtatrabaho na siya sa ibang bansa, ay mas pinili niyang bumalik sa Pilipinas para magsaka. Dito, naging miyembro siya sa 4-H Club ng General Lim 4-H Club, Orion, Bataan. Bilang isang miyembro ng 4-H Club, siya ay nakadalo na sa mga capability building at trainings na isinasagawa ng ATI tulad ng Training on Good Agricultural Practices for Banana at iba pa. Marami po naging contribution po yung ATI sa akin sa pamamagitan po ng kanilang mga pa-training po sa amin. Tuloy po pong magsasaka. Marami po ako natutunan at ito po yung nagagamit ko sa aking mga pang-araw-araw na gawain sa aming farm. Matapos makadalo sa mga pagsasanay sa ATI, hindi niya hinayaan na magtapos ito dito. Bagus ay in-apply niya ito sa sarili niyang bukid. Kanyang sinimulang linangin ang 3.5 hectares o 3.5 ektarya nilang lupa sa pamamagitan ng integrated vegetable farming kung saan siya ay nagtatanim ng iba't ibang gulay tulad ng singkamas, talong, kamatis, niyog, palay at iba pa. Natatanda ko po nung umatid po ako ng ATI training doon po sa Vegetable, FFS Vegetable sa nung lugar. Ay marami po akong natutunan tungkol po sa pag-aalaga po ng iba't ibang uri ng gulay. At ito po ay naishare ko po sa aking pamilya na katulad ko po na nagtatanim din po ng mga gulay sa aking pong mga kapatid, sa aking pong mga pamangkin. At dahil po dito, nakita po ng mga kapitbahay po namin yung aming inaaning mga gulay. At nagtatanong-tanong din po sila kung paano po ang sikreto o ginagawa po namin doon po sa aming mga panamin. Kaya po, naging interesado po sila. Kaya po, sa pamamagitan po ng mga naitulong po ng ATI sa akin na mga training, naisishare ko po sa aming komunidad yung kaalaman na aking natutunan. Hindi man po gaano naituturo ko sa kanila. Nakikita po nila sa pagpo sila bumibisita dito sa aming bukid at nakikita po nila ang aming pananay. Ang farm na naitayo ni Michael ay dinadayo na hindi lamang ng mga lokal na kabataan at magsasaka, ngunit pati na din ng taga-ibang rehiyon tulad ng FYDP coordinators at 4-H Club officers. Dahil sa kanyang pagpupunyagin na maitaguyod ang pamilya sa kabila ng kabataan at dahil na din sa kanyang kasipagan, siya ay napabilang at nagwagi sa prestiyosong gawad saka kung saan siya ay nanalo bilang young farmer sa buong Region 3. Sa likod ng tagumpay ni Michael bilang isang kabataan, pinatunayan niya na hindi naging hadlang ang kahirapan upang makamit ang tagumpay sa buhay.
Ginamit niya ang mga pagsasanay mula sa ATI upang maging kanyang sandata sa pagsasaka at harapin ang buhay. Ngayon po, ako po ay hindi lang po masasabi na talagang success, pero compare po sa lumang buhay po namin, talagang nagdidilin po kami ng asin. Pero ngayon po, sa awa po ng nasa taas, medyo okay na po yung buhay namin. Lahat po ng gusto namin na nabibili naman po namin at lahat po ng pangangailangan po namin sa pamilya may bibigay po sa pamamagitan po ng pagsasaka. At siguro sa ating mga magsasaka, kailangan po lang ng kunting tiyaga, kunting paghihintay. Hindi po tayo masyadong magmadali. Kung baga, kasi yung iba po kasi na sa bukid po, sinasabi po nila na kailangan ibenta na yung bukid kasi halos wala namang inaani. Mali po yun. Hanggat kaya po yung sakahin, nandiyan po yung biyaya ng Panginoon sa lupa po natin sinasaka. Habang tumatagal, nagkakaroon din po ng balyo to, pero huwag po natin asamin yung balyo po ng lupa. Yung kahalagahan po nito sa ating susunod na mga henerasyon. Sa ngayon, kahit hindi na miyembro si Michael ng 4-H dahil siya ay lumampas na sa takdang edad nito, hindi dito nagtapos ang kanyang pagtulong sa kapwa niya mga kabataan at magsasaka. Siya ay gumaganap bilang isang farmer leader sa kanilang komunidad. Tunay ngang ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Isa po sa mga nagbigay din po sa akin ng inspirasyon kung paano po maging isang matagumpay na mamamayan. Sa mga katulad kong kabataan na meron naman po kayong sinasaka na bukid, yung mga tatay nyo, maaari nyo po silang tulungan at sa pamamagitan po nito, matulungan nyo po sila at magkaroon po kayo ng bagong kaalaman at makiatin na rin po kayo sa mga pa-training po ng ATI kung saan aking mga naranasan na dito po ako humugot o nagkaroon ng sapat na kaalaman para po maging success sa pagsasaka. At huwag nyo po sasabihin na sa pagsasaka po wala pong maasenso. Nagkakamali po kayo. At dito po ako nagsimula. Siguro dito rin po ako magtatapos. Ang ATI ay hindi nabigo sa paggamit ng layunin nito na magdala ng kaalaman sa mga kabataan. Si Michael ay isang modelo para sa mga kabataan na katulad niya ay nag-aasam na magtagumpay din sa buhay.